Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Welcome sa LS ni Rockstar Flakes. Ayan, welcome Bon. Ayan, maraming salamat. Salamat. Medyo masakit ang ating lalamunan. Habang tayo ay nanonood ng premiere ng video ni Auntie Marley, magandang gabi. Thank you po, and God bless you, Prof. Cool J Stream. Peace out. Magandang gabi. Ayan, Manang Jane, Ading Jenny. Pambansang anti ng mga YouTubers. Ay, gin-in no nada. 2020 na YouTubers. Yan, flex ko lang yung ay na-monetize na. premiere ng ating auntie. Nagbunga na yung mga ayan, tamsak na rin ang aking Mrs. Charmaine Lay. Takigan sa now. Kasi sa sipag mo ba naman, sipag-sipag na Auntie Marley na mag-LS, pati LS ng ibang YouTubers. Yan, nandun siya, nakasupport lagi. So, congratulations Auntie. At sana dumami pa ang videos mo, dumami pa ang subscribers mo. Sana hindi ka magbago Auntie. Napakabait na Auntie natin. Palakpakan po natin sa amin. Ayan, yung sunod na request nito. Request. Taga-Pasig. Muna ni Kupader. Manang Jane. Na magturo, masipag magturo. Alam mo na yan. So, dinamag ko nga mintatay ka. Nag-LS takto no krosonada ko na namin eh. Happy monetize. Dikadi. Ayun no. Tapos nagsabay kami. What's up to all? Alam na this. I bought po si Iconics, ang iyong lingkod. Congratulations po sa iyo, Merly Manzano, at na-monetize ng iyong channel. Sa iyo, again, congratulations. Congrats sa iyo. Sana all. Yan, don't forget again. Iconics is in the house. Thank you so much. Congratulations, Ma'am Merly Manzano. Hayop! Demonyo! Kamalab here at dito po ako at babati lang po ako ng congratulations kay Auntie Merly Manzano dahil monetize sa po siya. Congratulations po Auntie Merly ng bayan. Yan. Isang team Cactus naman po ang na-monetize. Yan. Salamat naman po sa mga tumulong kay Auntie Merly para makuha niya ang monetization niya. Virus dahil ito. Maraming salamat po
sa pag-support sa ating auntie. Yan. Kaya yun lang. Yun lang po, hindi ko nahabaan. Maraming salamat at congratulations again, Auntie Merly Manzano. Mabuhay ka! Ayan, congratulations, Auntie Merly. Ayan. Congratulations sa iyo, Ate Merly. Ayan, nakaraos ka na rin. Pero yung pagiging monetize, Sana all monetize. Kung Ang araw. kaya sa akin, tamad. And congratulations, Auntie Merly from Team Cactus. Nandito lang kami lagi sa tabi mo. Ayan. Congrats! Congratulations, Auntie Marley! Ayan, finally monetized channel ka na. Ayan, sana all. Galing-galing. Yes. Tuloy-tuloy na yan. Congratulations. Congratulations, Auntie Marley. Ayan, masaya kami para sa inyo. Ayan. O, ayan o. Oh, 'di ba? O. Di bale, Kuyang R. Agputilyon kami kan ate ko. Jay manipod kin Kuya Derek Kingana sa di lahat po ng nag-support kay Auntie Marley. Thank you very much. Thank you po sa lahat-lahat. Ayan, sa mga Thank you. Sa pambansang auntie ng Japan. Congratulations, Auntie Marley. Maulaw gasat tayo kadin ko. Bahala kayo dyan. Bye! Bye-bye. Agpili kayo latad no, maulaw kayo. Napakabait at napaka-supportive po Mga ni manang Ate and Merly ading Manzano. Jeneline and manang Che. Congratulations sis, wakas ay monetize channel ka na rin. Kung kaya yun te Alam agsin no kong blood, sobrang may deserve mo atlat. yan. Sana kahit monetize ka na, hindi ka pa rin magbabago. God bless you always and thank you. Bye-bye. Congratulations, Auntie Merly. Ayan, monetize ka na ngayon at certified YouTuber ka na. Enjoy your Maulaw ads kayo and we ita. love you so much from Team Cactus. Upudo. Hi, Ate Merly. Congratulations. Ayan. Nagbunga rin ang iyong sipag at Aginabay da. determination. Toy ayan We're screen so ko. happy for you, Laing Ate ako. Merly. Live do Sobra Kuyang namin R. na Ken Kuyang monetary Dien. mo na sobrang saya mo. Salamat, So, salamat sa mga supportive and na God kaibigan bless you natin. more. Jeneline Velasco sa Puyes. At Jane Ariel Paharili. Congratulations. Yun, isang monetized channel na si Ate Merly. Kawaman ni Mia. Nagtulungan din po kami dalawa. Padakadjabangir ni Mia. Advice, kaya medyo na-discourage po yan ng konti. Pero ayan po ngayon. Nabati Jabangir. Larangan ng Lagi nga kayo ka. board. Isa na Alright na. certified partner ng YouTube. So, Bahala kayo. Ate Merly. Ay, Keep up lang sa alin. mga videos. Ayan. Tamsak dan, sabi ni Duday Lucero. Maraming salamat, Duday. Ayan. Hindi kayong magbaba ng link. Kung meron kayong jacket, tapnawan mapapas. Duday Lucero, maraming salamat. Ayan. Salamat sa patambay, Duday. Duday Lucero. Yan lang, maraming salamat sa support at tiwala sa akin at sa ibang Cactus family. Maraming salamat. Again, congratulations sa'yo, Ate Merly Manzano, and thank you so much. And dito lang. Hello, Sis Merly. Congratulations. At last, muni ka na rin. Sana this time lumaki yung channel mo. I really wish you all the best, more success on your channel. Sana marami kayong matutulungan. I hope na parang maka 2 hours tayo lang on you, more success, soar more high, and all the best. And God bless you more. Tapos na ba ang premiere ni Auntie Merly? Ayan, nagkagulo.
Kagulo na ang aking LS. Ayan. Nawawala. Nawawala ang ating LS. Hindi na ang ating Wi-Fi. Ayan. Tapos na, Mami Lynn. Ayan, tapos na nga. na late. Ayan, maraming salamat. Thumbs up na. Ayan, thumbs up. Ayan, okay lang, Manang Jane. Bang your 3 minutes. Ayan. Tapos na nga, Mami Lynn. Maraming salamat, Mami Lynn. Ayan. Mami Lynn, ang Ivana ng Team Vibes. Ayan, wala pala tayo pa-music. Baka naman, Mami Lynn, pa-share. Pa-share tayo, Mami Lynn. Sa community ni Mami Lynn. Welcome. Ayan, congratulations nga pala sa ating Auntie Merly. Sige lang, Ate Jane. Bumangir ka pa'y labiin. Bumangir ka pa'y lang. Sure. Ayan, mahina. Tara na, Team Vibes. Ayan, maraming salamat, Manilin. Halika na, tropang bonusin. Maraming salamat sa pag-share. Mami Lynn Vlog. Ayan, maraming salamat sa ating 4 million viewers in the house. Ayan. Medyo masakit ang ating lalamunin. Makati. Tayong mapitas na ba? Tara na at mamitas ng banana. Ayan. Mamitas tayo ng banana. Mamitas ng banana. Ayan. Wala pa tayong kasama. Meron tayong 4 million kasama. Ayan, Jamie and Vlad. Good evening. Hello, Jamie and Vlad. Ayan. Welcome sa LS ni Rockstar Bricks. Ayan, si Nightbot. Ayan. Welcome si Jamie. Ayan,
mag-isdaan lang kayo, mag-isdaan. Maraming salamat sa patamsak. Jamie ayan. Maglapag lang po kayo ng link. Ayan, maglapag po kayo ng link. At tayo magmitas ng bananas. Bananas kayo dyan. Wow, ilan na lang ang kulang mo, Jamie Ann? At baka madagdagan ay 489. Medyo dami pa. Meron ka pang 9. 489 na po. Ayan. Sana maka-invite tayo mamaya ng madami. Para naman madagdagan natin ang iyong banana, Jamie Ann. Jamie Ann, bigyan kita ng isa pang paninja. Wait lang. Gawin natin 490, Jamie Ann vlog. Ayan. Si Jamie Ann. Gawin natin 490, Jamie. Wait lang. At tayo magpapaninja. Ang bilis ng intro ni Jamie. Ayan. Ang ating paninja. Hindi ko nababakasan, Jamie Ann. Ayan, check mo na, Jamie Ann. 490 ka na, Jamie Ann. Binigyan kita ng isang ninja. Legit na ninja yan. Hindi na ako nagbakas. Jamie Ann. Ayan, pasok kayo sa LS ni Rockstar Clicks. Ayan, Mami Lynn, kung hindi mo pa kadikit si Jamie Ann, baka naman Jamie Ann, Mami Lynn. Bigyan mo ng ninja si Jamie Ann, Mami Lynn. Wala ka naman, Jamie Ann. Yan si Mami Lynn, dikitan mo yan si Mami Lynn. May mga paninja rin yan si Mami Lynn. Maraming salamat sa ating 3 million viewers out there. Ayan. Mukhang konti lang ang gustong mamitas ng banana. Salamat, Mami Lynn. Kahit man lang may mahatak tayong thumbs up. 3 million in the house with 10 thumbs up. 3 million in the house. May sound ba tayo? May sound. Dinig naman pala. Akala ko hindi.
nakikinig naman pala. Salamat, meron na tayong 6 million. Ayan na ang ating tropang bonusin at ang ating si Compadre Yabes. Maraming salamat sa inyong paglalo sa live stream ni Rockstar Flix. Ayan. Salamat. Salamat po. Tamsak loading pogi, sabi ni tropang bonus yun. Sana all pogi. Ay, sana all pogi. Tropang bonus yun. Aanin ko pa pagka-pogi ko! Ayan. Salamat. Sana man lang mayroong mga tumambay. Kahit 2 hours lang po tayo at hindi tayo makagawa ng ating video. Kaya kailangan natin mag-live at makaipon. Ayan, kain lang. Ang dami raw copyright. Yung tropang bonusin. Lagi mo kasing i-check, tropang bonusin. Lagi mo i-check, tropang bonusin. Yung iyong mga copyright. Anong ulam mo, mamili? Nag-e-edit ako, visit yun to no one season. Kaya mo lang yan, tropang bonus yun. Part yan ng buhay natin sa white world. Ito lang yung mga tumutuwad. Ibig sabihin, ito ang buhay talaga. Hindi lahat ay napi-please natin. Kaya pandagdag views na rin. Hindi naman tayo perfect palagi. Ayaw mo lang, sikat ka nga. Sikat na si tropang bonusin. Meron nang tumutuwag. Sana naman sa atin walang tumutuwag. Ayan, napapatulog ng anak si kapatid Jessa. Okay lang, kapatid Jessa. Okay lang. Napindot lang daw, tropang bonus. Ayan, shout out sa 7 million viewers natin. Ayan. Totoo yan ha, tropang bonus yun. Totoo yan, tropang bonus yun. 7 million viewers, tropang bonus yun. Totoo yan, tropang bonus yun.
Sana dumami yan. Nagulat ka kay Loyal ako. Napindot lang naman. Napindot lang niya. Napindot lang. Alam ko yung mga elemento mamaya. Kaya, oo. Maya yung mga elemento natin. Sineset up ko pa. Ayan. Para naman, maengganyo yung mga ibang elemento. Ayan. Ang ganda rin kasing tingnan kapag maraming views, diba? Kahit hindi alam magtamsak. Ang mga elemento. Tropang bonus. Salamat sa 5 million. 5 million viewers in the house. Salamat. Ayan. Pagtamsakin. Ayan na sila, tropang bonus. Masasabihin mo magtamsak sila. Parating na sila, tropang bonusin. Pa-screenshot mamaya, tropang bonusin. Sana mapaabot ko ng 100 yung pagsak. Sana all. Sana all. Mapapasana all na lang tayo. Ayan. Mapapasana all ka na lang. Kasi wala namang napunta sa iyong LS kundi mga elemento ni tropang bonusin. Paninjahan na lang natin. Tropang bonusin. Ayan na sila. Ayan na sila. Salamat sa 20 million viewers. Sana totoo. Ayan, nakabidyo pa rin si Mamilin Vlog. Si tropang bonusim nag-e-edit ng kanyang video. BG lang, sapat na. Ayan. Napindot, sorry, sabi ni Loyal ako vlog. Okay lang yun, ha. Part yan. Kung minsan, pipindot yan. Okay lang, ate, Loyal ako vlog. Mas maganda nga yung naka-BG eh. At least nandyan pa rin yung views.
kapag may nakag-page. Ano man lang, kahit maka 2 hours tayo, na may 22 na naka-page. Ganyan pa rin ang ating compadre na naka-live stream din. Naka-work mode live stream lang si compadre Victoria Bes. Wala tayong paglagyan ng schedule natin. Puro na tayo live stream. Puro LS na tayo. Paano hindi tayo makagawa ng videos? Tapusin lang ni Tropang Bonosim ang kanyang video. Baka naman may gustong kakwentuhan dyan. Ayan. Kakwentuhan. Tayo'y magkwentuhan. Ano ba? Ayan. Mas maganda ata ating background. Hirap kumuha ng viral. Oo nga, nakaka-copyright talaga. Basta huwag mo masyadong lagyan kasi ng music na hindi ka makopyright. Ayan, pauwi na ata sila. 15 na lang. 15 na lang sila. Background na may mic. Send ko sa'yo bukas o mamaya. Send ko yan. Dami, ginugol ko lang. Ayan din ang ating Sweet Lover Vlogger. Ayan, bigyan kitang jacket, Sweet Lover Vlogger. Ayan. May jacket ka na. Yan din ang Suplada TV. Ayan, hello, Tamsak Host. Sabi niya. Maraming salamat sa patamsak. Ayan. Andyan na rin si Yos TV. Ang ating kapatid na Yos TV. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa patamsak ninyo. Ayan na ang mga elemento nito pang bonus. Ayan, bumakada ni Jenny Lynn. Sige, thank you, ading Jenny Lynn. Maraming salamat sa pagtambay. Unahan nyo na si Tropang Bonus yun. Ayan, magbaba lang kayo ng link. Kinain yung 2 hours na LS ko kanina, sabi ni Diyos. Yan ang ayokong isana all, Diyos. Sana wag kainin ang aking LS. Hindi, talaga maraming problema si Lolo ngayon. Ayun, bilis ni Tropang Bonus yun. Wala pa siyang masyadong LS, may 105 na siya. Ako 200 pa lang. Sana all. Mabilis ang WH. Hindi mo kapag-stream. Bakit hindi ka makapag-stream nga, Diyos? Okay naman sa akin. Okay naman sa'yo. Ba't hindi ka maka-stream nga, Diyos? Nangyari sa'yo.
Anyari. Namamalo ngayon si Lolo. Ayan o, tropang bonusin. Stayin mo si Suplada TV. Baka hindi pa kayo magkadikitan. Bananas din yan. Tropang bonusin. Ayan, good PM host, sabi ni Sweet Lover Vlogger, ayan. Welcome. Ayan, nandyan din si The Adventures of Mother Cooker. Ayan, hello. Welcome po sa live stream ni Rockstar Flix. Ayan, ayan, dropang bonusin. Ayan na ang mga elementong hinahanap mo. Pasok na, tropang bonusin. Istain mo na yan mga yan, tropang bonusin. Bananas yan, tropang bonusin. Ayan. Magpabalang po kayo, magpabalang. Ibaba nyo ang inyong mga banana. Ibaba nyo po ang inyong mga bahay. Ayan. Ibaba nyo ang tamang daan para mapuntahan ang inyong mga bahay. Ayan na ang aking Mrs. Charmaine Laysanan. Ayan, tikitan nyo yan guys. Ang aking Mrs. Ayan. Sige lang, The Adventures of Mother Cooker. Sabi ng pangalan, Mother Cooker, The Mother Cooker. Hello, The Mother Cooker. Ayan, mag-isdaan kayo dyan. Mamitas kayo ng mga bananas. Ayan, sige lang. Mag-isdaan. Ayan, may binababa rin si Nightbot. Baka gusto nyong isdain. Yung ibinababa ni Nightbot. Ayan. Pagpitasan kayo. Ayan. Iwan mo na ang daan, Sweet Lover. Ayan, ang Sweet Lover Vlogger ng Bicol. Sige lang. Ibaba nyo ang inyong mga bahay at tayo'y mamitas ng banana. Pitasin ang mga banana. Isdain si Sweet Lover Vlogger. Magunahan. Huwag kayong maghintay. Huwag kayong maghintayan. Yan ang batas sa LS. Magunahan. Huwag kayong maghintayan. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas. At kalimbangin. Ayan, huwag niyong kalimutan ang kalimbang. Panoorin at tapusin ninyo ang video. Tapos, tamsakin niyo. Tamsak. Pagkatapos nun, pindutin ang manok na pula. Tapos yung kalimbang. Yan, sabi ni Sweet Lover Vlogger, mag-iwan daw ng tamang bakas. Ayan. Sana mapag-graduate ako ngayon ni host sa grade 4. Beka naman mga ninja ninyo dyan. Ilan na ba ang bananas mo, Sweet Lover Vlogger?
Tingnan natin. Ang bananas ni Sweet Lover Vlogger. Ano naman yung sabi niya, no? Ayan, salamat sa pabiji, Kumpad Derek. Ayan, nakabiji sa'yo si Lyra and Tenten. Ayan, meron na daw 380 si Sweet Lover Vlogger. 380. Marami-rami pa yan. Ayan, done na daw si Tropang Bonus. So 381 ka na. Sweet Lover Vlogger. Sweet Lover Vlogger. Ayan. Hindi gumagana ang ating mga elemental. Ayan, nag-stand kayo dyan. Nagpitasan kayo ng banana. Ayan din si Jason Pasaylon. Tuloy lang, tuloy. Magandang gabi, Boss Jason Pasaylon. Pasayloon ba yan? O Pasaylon. Ayan. Pwede lang kayong maglapag at magunahan. Maglapag lang. Maglakad lang, maglapag. Ayan din ang Palablab, Sanji, ayan. Maraming salamat sa pagdalaw, Miss Sanji, ayan. Ayan na rin ang ating loyal, ang pinaka-loyal sa lahat. Loyal Ako Vlog, meron na rin siyang patamsak, ayan. Ayan, wag lang mag-flooding, ha. I-moderate lang natin. At baka tayo ay i-time out ni Nightbot kapag nag-flooding. Ayan, salamat sa patamsak sa pinaka-loyal nating ka-team. Ka-team vibes. Ayan. Asan ka na, Tropang Bonusin? Maraming salamat nga pala sa ating music kay Mr. White Binigay sa pagpapahiram ng kanyang music. Dito di ako makapag-edit, nakabidi sa'yo. Sorry naman, Tropang Bonusin. May mga isda o Tropang Bonusin. May mga bananas dyan, Tropang Bonusin. Manitas ka na. Ayan, si Sanji, Loyal Ako Vlog. Dan ako sa'yo. Ayan.
Ang saya-saya natin, ayan, kapag may mga ganyan, nag-iista. Sir, ang ganda-ganda. Ayan, sige lang. Mag-isda. Maglapagan. Ayan, babalik daw si Loyal ako. Ayan. Sige lang. Magunahan. Ilaglag lang ang inyong hagdan upang kayo'y mapasyalan. Ayan. Anong palaro? Ate Loyal ako ba? Na lang, maglaruan na lang kayo ng bananas. Maglaruan tayo ng bananas. Ayan. Magtanungan na lang tayo, sabi ni Tropang Bonusin. Magtanungan daw, sabi ni Tropang Bonusin. Ganda magpalaro kung mayroon tayo kakwentuhan. Hirap pagpalaro kung walang kakwentuhan. Ayan, magtanungan na lang tayo. Ano na naman ang tanong mo, Tropang Bonusin? Ayan. Maraming tanong si Tropang Bonusin. Nasaan kaya si Bon? Ayan na naman ang ating Manang Jane. Hello, ading ko sabay abuy buya ikon LSU open phone may sa city. Maraming salamat Manang Jane. Napaka-supportive ni. Dahil na daw sa'yo, Suplada TV, sabi ni Jason Pasaylon. Bigyan mo ako background send mo sa messenger ko. Salamat. Ito, Tropang bonus, ba? Background. Oo, send ko mamaya. Ayan, stay mo muna yung mga yan, yung mga kaibigan natin dyan. Ayan. Sisend ko sa'yo mamaya. Yan, ito mga gamit ko. Hindi pareho na tayo nag-studio. Ayan. Shout out sa 23 elemento na nakasubaybay. Tropang bonus yun. Batiin mo naman si Nightbot. Binabati ka. Tropang bonus yun. Ayan. Oo na. Send ko sa'yo mamaya. Ayan. Tropang bonus yun. Ginawa ko ng 370 bahay mo. Ayan. Maraming salamat. Sweet lover, blogger. Ayan, Tropang bonus yun. Balikan mo si... nauna ka na pala kanina na yung sweet. Inunahan mo na si Sweet Lover Blogger. Namimiss ka ni Nightbot. Ayan. Ayan, mag-istaan ang 23 elemento dyan. Ayan.
Salamat daw. Sweet lover. Sabi ni Tropang Bonusin. Ayan. Sige lang. Ilaglag ang inyong mga hagdan at nang mapitas ang inyong mga banana. Ayan. At sabay-sabay nating enjoy ang ating 1K bananas. Maraming salamat. Ayan, meron tayong bago, si Iza Naresma. Maraming salamat sa pagtambay. Bago siya sa ating live stream. May jacket ka na. Ayan. Salamat sa patamsak, Iza Naresma. Welcome sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan, huwag kalimutang kalembangin at tusukin ang manok na pula. Bigyan ng jacket yan. Ayan, may jacket na yan. Si Isa Naresma. Ayan, maraming salamat. Ayan, Charmaine Senaldan. Sabi ni Jason Pasaylon. Ayan. Andyan din si Mick Hernandez. Ayan. Bigyan ng jacket yan. Mick Hernandez. Ayan. Magbaba na raw ng hagdan. Sabi ni Tropang Bonusin. Ayan. Uunahan na kayo ni Tropang Bonusin. Ayan na ang hagdan ni Isa Naresma. Ayan, Tropang Bonusin. Maraming bananas ngayon, Tropang Bonusin. Sana dumikit lahat yan sa'yo. Ayan. Mick Hernandez o Mike Hernandez. Ayan. May jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng yung hagdan. Ayan, lahat ng bagong pasok. Sabi ni Tropang Bonusin, magbaba na ng hagdan. Dali na, dikit na. Huwag po kayo maghintayan. Ayan. Baka naman, nakikipag-unahan din si Mike po. Ayan, sige lang. Huwag kayong maghintayan. Kita na. Ayan, 31 seconds po, sabi ni Mike Hernandez. Comment po para mabalikan po kayo agad. Ayan. Unahan nyo na rin pag may nagbaba dyan ng link. Ayan, pag may nagbaba ng kanilang hagdan, unahan nyo na. Pitasin ang banana. Host, dikit na po tayo noon. Baka di pa tayo dikit. Ayan, Mike Hernandez. Check natin, Mike Hernandez. Ano? Kung dikit na tayo o hindi pa. Ayan. Si Mike Hernandez. Ayan. Meron siyang 217 subscribers pala si paring Mick Hernandez. Ayan. Dikit na pala tayo. Ayun. Palang naliligo sa si Mick Hernandez. Ayan. Dan Isa. Ayan. Ang ating mga katropa. Ayan. Jason Pasaylon. Tropang Bonusin. Mabibilis ang kamay. Mabibilis ang kamay sa pagpitas ng mga banana. Ayan. Banana in the house. Ayan. Bananas in the house. Ayan. Kay mamilin pala kita na Mike Hernandez. Ayan. Maraming salamat, Mick Hernandez. Ayan, tandaan ko na kay mamilin ka ata kita na dikitan. Dan, loyal ako vlog. Full pack sa'yo sis. Ayan, masaya tayo dyan kapag may nagdidikitan, nagpipitasan ng mga banana. Isa Naresma.
check ko nga rin kung si Isa pala. Check natin si Isa. Kung ilan na ang kanyang banana. Wow, ang sexy naman ni Isa. Isa Naresma. Nadikitan mo na ba ako, Isa Naresma? Ayun. Ayan, nag-iwan na rin ako ng bakas kay Isa. Ayan. Isa Naresma. Isa Naresma. Ayan, loyal ako vlog. Naging loyal ako sa'yo. Sana ikaw din ha. Promise. Ayan. Oo nga, Isa eh. Maliit pa yung bahay ni Isa eh. Magdikitan. Ayan. Magdikitan po kayo. Huwag po kayong mahiyang dumikit at mamitas ng banana. Ayan, matagal na daw ako nadikitan ni Isa Naresma. Ayan. Ako naman kasi, yung iba hindi ko nadikitan nitong main ko. Pinandidikit ko kasi yung aking ninja. Kasi tayo po ay napalo ni Lolo. Mas madami daw akong nadikitan kaysa sa bumalik. Dahil sa batas na yan, naunahan mo. Saka uuna ko, ayan, hindi bumalik yung mga naunahan. Kaya ayun, ayan, magwa 1 hour na pala tayo. Ayan, nagbaba si Mike Hernandez ng kanyang hagdan. Akyatin na yan. Akyatin na, ayan. Si Sweet Lover Vlogger, sana host ikaw din, baka di ko pa ako rock. Ayan. Tapos na, Sweet Lover Vlogger. May friend tayo ni Bonnie. Sweet Lover Vlogger. Yan na tayo, Sweet Lover. Ikaw naman. Tagal na tayong nagbabangga nung kay Bonnie. Sweet Lover Vlogger. Sweet Lover Vlogger. Pag-graduating niya raw sa pag-graduating daw natin sa grade 4 ba? Sweet Lover. Sweet Lover Vlogger. Ayan. Salamat daw sa pagbisita sa bahay ko. Sabi ni Isa. Walang anuman, Isa. Ayan. Ayan, Sweet Lover. Dikit na dikit tayo, Sweet Lover. Sweet Lover Vlogger. Tagal na tayong dikit, Sweet Lover. Ikaw naman. Tagal na natin nagbabanggaan kay Bonnie. Ayan, maraming salamat sa 12 million viewers dyan. Ayan. Maraming salamat. Ayan, tingnan na natin itong Ayan, si Loyal Ako Vlog is din yan. Napaka-loyal na friend yan. Si Loyal Ako Vlog. Napaka-loyal friend yan. Sweet Lover Vlogger.
Tingnan natin kung ilang mapagraduate man lang natin si Sweet Lover Vlogger. Ayan. 382 si Sweet Lover Vlogger. Share nga natin. Ayan, Sweet Lover Vlogger, merong 382. Ayan, oh. Ilan na nadagdag sa'yo, Sweet Lover Vlogger? Mula kanina. Ayan, okay pala to. Tasan natin ng konti. Ayan. Dami mo na palang YouTube videos, 85. Ayan. Sweet Lover Vlogger, mayroong 382. Kaya stay nyo na si Sweet Lover Vlogger at nang matulungan natin. Ayan. Padamihin, palakihin ang kanyang banana. Banana. Kaya nga ang ating napaka-loyal friend. Loyal ako vlog. Ayan, napaka-loyal. Ayan, meron siyang 952. Ayan, malapit ka na pala. Loyal ako vlog. O baka naman mga kapatid, meron kayong paninja. 952 na pala. Ang ating loyal friend na si Loyal ako vlog. 952. Ayan. Sana alas ba si si Raya JTV. Yung marami, mga 60 doon ang mga tao niya. Ayan, no? Loyal ako vlog. Ayan. Bigyan na natin ng paninja si Loyal ako vlog. Ito, bigyan man lang natin siya ng 2 paninja. Ayan, guys. Isdain natin si Loyal ako vlog. Hindi kayo magsisisi pag naisda nyo yan, si Loyal ako vlog. Napaka-loyal na friend niya. Sana man lang mapag-graduate natin. Loyal ako vlog. Tingnan natin si Loyal ako vlog. Baka naman meron kayong mga paninja dyan. Ayan. Tapusin lang natin at mabigyan naman lang natin ng 2 paninja. Si Loyal ako vlog. Ayan. Ayan, isa. Loyal ako vlog. 1K na ba dati 1K ka na ba dati? Loyal ako vlog? Hindi pa ata. Ayan isa. Isa na. Isang paninja. Ayan, bigyan mo na rin tropang bonusin yung ninja mo. Bigyan mo na. Bigyan mo na. Bigyan mo na. Bigyan pa natin ang isa. Sabi ni tropang bonusim, ayan, 1K ka na raw dati. Ayan, ba't nabawasan? Dati nasa 1K na. Totoo ba? Ayan, Margie Tadena. Ayan, welcome, Margie Tadena. Kung may jacket ka na dyan, Margie Tadena, pwede po kayo maglapag ng link. Hirap naman ng net ko ngayon.
Hindi po host. Oo, ikaw talaga. Ayan, stay nyo rin si Margie Tadena. Ayan. Margie Tadena. Loyal ako vlog. Ayan, si Margie Tadena. Oh, stay nyo rin. Ayan, maraming salamat, Manang Jane, sa pa-BG-BG. Ayan. Manang Jane Pajarillo. Hindi pa po siya vlogger. And friend natin siya sa Facebook. At pinsan ni Pinoy Monovlog. Dito pa. Maraming salamat, Yos. Ayan, Yos TV. Ayan, stay nyo rin si Yos TV. May link siya sa ating description. Yos TV. Loyal ako vlog. Sana maikling video. Nang madagdagan pa ng isa. Saan yung 14 seconds? Ayan, maraming salamat. Ayan, magbaba lang kayo ng inyong hagdan at pitasin ang banana ng isa't isa. Ayan. Pitasin ang mga banana. Nakabidyo pa rin ang ating director, Yabes, ang ating compadre director. Nagla-livestream din yan. Nasabay kami ngayon. Nag-livestream. Ayan. Tingnan natin. Pumasok na ba ang ating paninja kay Ate Marcel Loyal ako vlog. Ayan. Tagal din pala yan. Ayan, dalawa na ibigay ko. Ayan. Paano ayusin? Hindi ko rin alam, Yos eh. Okay naman sa akin. Naka-StreamYard naman ako. Ayan dalawang paninja yon. Ate Loyal ako vlog. Ayan. Subukan mo ulit bukas, Yos. Baka naapektuhan ka sa ni Lolo. Ayan din ang ating boss Ratchki. Ayan. Mayroon pa siyang si boss Ratchki. Oo nga eh. May LS ba ngayon si Raya J, Yos? Matulungan natin si Loyal ako vlog, 954 na. Ayan. Nabigyan ko na ng bali 3 na. Sige. Akyat kayo. Nang nagkakwentuhan tayo. Bali 3 na ibigay ko kay Ate Loyal ako vlog. Sana mapunta ka kay Raya J sana nang makagraduate ka na. Ayan. Yan yung hagdan binaba ko. Ayan, Loyal ako vlog. Si Tropa. Wala na bang bananas mo, Tropang bonus? Tropang bonus sim. Ayan, Margie Tadena, Loyal ako vlog. Dan na po ako sa'yo, sabi niya. Kuya Yos TV, shout out. Ayan, 372 naman kay Tropang bonus sim. Ayan. Tropang bonus sim. Ayan, maliliit ang mga natin. Ayan, mag-istaan kayo, mag-istaan. Si Margie Tadena.
245 kay Margie Tadena. Ayan guys, stay nyo si Loyal Ako Vlog. Ayan. Marami niyang paninja rin yan. Ayan, Yosh TV. Ayan. Naririnig ba ako ya? Okay naman, okay. Naku, nakakakit ako pero di ako makapag-LS. Bakit ganun? O diba, baka naapektuhan ka lang kanina. Kinis. Wait lang ako ya, ayusin ko lang Sige. Dapat maayos ko to ngayon para bukas okay na yung LS ko. Ayan. Ayusin lang ni Yos ang kanyang Faith Leduk USA. Ayan. Faith Leduk USA. Wait lang. At check natin kung may ang jacket ka na. Ay, wala ka pang jacket. Ayan. Faith Leduk USA. Ayan. Wait lang, Faith Leduk. Ayan. Magbaba ka lang ng iyong hagdan, Faith Leduk USA. Pwede kang magbaba ng iyong link. Ayan, may jacket ka, kaya pwede ka nang magbaba ng iyong link. Ayan. Unahin lang natin itong mga nauna. Ayan. Ng konti. Ayan. Baba mo lang yung hagdan mo. Ayan, 377 na si Isa Naresma. Ayan. Isa Naresma, 377. Ayan. Ilan na nadagdag sa'yo, Isa? Dito sa ating LS. Ayan. Si Yos TV, dikita nyo rin yan. May mga paninja yan si Yos TV. Nag-LS din si Yos TV. Punta kayo sa LS niya. Every 2 p.m. usually yan 2 p.m. to 6 kuminsan. Isa Naresma. Ayan. Si Boss Ratsky. Nasaan ka na, Boss Ratsky? Wala ata si Boss Ratsky. Boss Ratsky. Ayan. Magbaba ka ng link mo, Boss Ratsky. Ayan natin si Boss Ratsky. Boss Ratsky. Ayan, si Boss Ratsky. 409 na si Boss Ratsky. Ayan. Boss Ratsky. Ayan. Malakas na naman daw ang ulan. Ayan, maraming salamat sa 4 na nadagdag kay Ina Naresma. Isa Naresma. May 4 na nadagdag. Ayan. Margie Tadena, Director Tamsakdan. Ayan. Boss Ratsky, 409. Ayan, may nadagdag na kay Boss Ratsky. Ayan. Stay in. Pitasin ang mga banana. Tingnan natin kay Faith. Ayan. Faith Leduk. Faith Leduk USA. Ayan. Faith Leduk USA. Tingnan natin kung ilan na ang iyong banana. Ayan, marami-rami na rin pala. Si Faith Leduk, 643. Ayan. Baka naman, dagdagan natin ng 2 para maging 643. Ayan. Buti pa sa inyo, tropang bonusin. Umuulan. Sa amin, wala. Ay, dikit na pala kayo ni Isa, Faith Leduk. Ayan. Visit daw, Faith Leduk. Ayan. Baka hindi mo pa nadikitan si Ina Naresma. Ayan. Teacher ka ata, Faith Leduk. Lupang hinirang ka.
Faith Leduc USA. Yan. Mag-unahan kayo. Ayan din, welcome. Monix D, ayan. Hello, Monix. Ayan, maraming salamat. Ayan, salamat Monix. Ayan, isdain nyo rin si Monix. Isa yan sa mga organic friends, si Monix. Ayan. Monix D. Isa sa ating mga organic friends yan, si Monix D. Nag-ELS din yan, si Monix D. Isdain nyo rin si Monix D. Ayan. Ayun, no? Faith Leduc, may nadagdag na isa. Ayan. Okay lang, Monix. Ito, may konting paangat-paangat tayo, Faith Leduc. Ay, Monix D. Ayan. Baka naman may maibigay ka kay Faith Leduc, kahit isa lang. O kahit sino dyan, bigyan mo yung mga nagbababa ng link. Monix, ayan. Sa kanto ng 4, ayan. Welcome sa ating live stream. Ayan, isdain nyo rin sa kanto ng 4, ayan. Mga estudyante ko yan, sa kanto ng 4. Ayan. Pwede rin unahan mo yung mga nagbaba ng link dyan. Sa kanto ng 4, ayan. Unahan mo yung mga nagbaba ng link. Mag-comment ka. Tapusin mo yung video nila, i-like mo. Tapos, yan, mag-comment. And then, pindutin ang manok na pula, tusukin, at kalimbangin. Ayan, kung naintindihan ninyo. Kailangan tapusin nyo yung mga video nila na binababa. Ayan. Tropang bonus simple. Next ko na kanina. Baka may bigay ka dito. Tropang bonus sim kay Faith. Kahit isa na lang. Para 645 na siya. Hindi ako marinig ni Tropang bonus sim. Baka naman wala tayong sound. Tropang bonus sim. Yan bigyan mo ng isa. Tropang bonus sim. Okay ba ang sound natin? Hindi ako marinig ni Tropang bonus sim daw eh. Ayan. Nilagay ko na kanina yung sa'yo, Tropang bonus sim. Baka lang ng link mo, Tropang bonus sim. Yan, baba lang. Drop. Ayan, sige lang, Tropang bonus sim. Ibaba mo yung hagdan mo. Ayan, Yun, 646 na. Ayan, okay na yan. 646. Ayan. Papalit natin si Tropang bonus sim. Tropang bonus sim. Ayan, katopa natin to. Si Tropang bonus sim. Team vibes ko to, si Tropang bonus sim. At hindi ma-search Tropang bonus sim. Ayun. Tropang bonus sim 372. Ang layo mo pa pala. Hirap pa yan, Tropang bonus sim. Ayan, si Faith Leduc mayroon ng 647. Ayan. Oh, 372. Tropang bonus sim. Ayan, bigyan nyo lang kahit dalawa si Tropang bonus sim.
Tropang bonusin. Wala pang nadagdag, tropang bonusin. Ayan, bigyan nyo daw ng dalawang saging si tropang bonusin. Ayan, binigyan ka na ni Loyal Ako Vlog. Dan na pala sa'yo yung mga yan eh. Bigyan kita ng isa. Yan, 375 ka na eh. Ayan, tropang bonusin. Sunod natin si, sa kanto, mamaya. Sa kanto ng 4. Ayan. Yan, 375 ka na, tropang bonusin. Ayan, tropang bonusin ha. 375 ka na. Ayan, masalamat kayo dun sa, mabalikan mo yung mga mga dumikit sa'yo ha, tropang bonusin. Ayan, tropang bonusin. Isa sa ating mga legit friends. Ayan, sa kanto ng 4. Ayan. Isdain mo yung mga yan. Tropang bonusin. Bigyan mo ng, sa kanto ng 4. Ayan. Mahirap, sa kanto. Sa kanto ng 4. Ayan, 114. Ayan. Baka naman, guys. Mabigyan natin ng kahit 6 si sa kanto ng 4. Ayan. Baba ka ng link mo sa kanto ng 4. Ayan. Dan na raw si Margie Tadena sa'yo. Ayan. Yan, si sa kanto ng 4, tropang bonusin. Ngayon lang siya dito sa natin. Baba mo yung link mo sa kanto ng 4. Ayan. Baba ka ng link. Ayan, link. Baba mo yung hagdan sa kanto ng 4. Bilis. Ayan na yung link. Ayan na. Ayan, bigyan natin yan kahit lang naman. Mga 6, may 114 na siya yun. Para maka 120 naman. Ayan. Basta mag-comment ka ng malupit sa kanto ng 4. Tapusin mo yung video, mag-comment ka para mabalikan mo sila. Ayan, babalikan ka nila. Tapos yung mga nag-shoutout sa'yo dyan, ayan, katulad ni Margie, ayan, stayin mo rin siya. Hanapin mo yung link ni Margie dyan sa bandang taas. Ayan. Mamaya. Ayan. Wala pa nadagdag eh. Tropang bonus eh. Bigyan mo na. Nasaan na ba ang aking butihing may bahay? Ayan, magdikit ka na rin dyan, Mami. Mami Charmaine. Nakipagpalitan ka na, Mami Charmaine. Ayan. 104. Naibigay ko na kasi lahat dito kay sa kanto ng 4 eh. Sa kanto ng 4. Dami na ako naibigay dito eh. Siyente ko kasi to. Sisimula pa lang. Sa kanto ng 4. Natin kung may dagdag pa tayo. Maraming salamat sa 12 million viewers natin dyan. Ayan. Sige lang, mag-isdaan, mamitas ng bananas. Ayan.
Sa kanto ng 4, hindi na gumalaw, hindi na gumalaw. Ayan. Sa kanto ng 4, ba't content mid for kids ka? Sa kanto ng 4. Dapat not for kids mo yun, nasa kanto ng 4. Edit mo yung ano mo. Edit mo yung sa may age restrictions mo. Dapat not made for kids, dapat yun. Para makalembang nila ng ano. Ayan, no? Ayan, 115 na. Ayan. Tropang Bonosim. Ayan, napaka-legit yan na friend natin. Si Tropang Bonosim. Isa sa mga legit friends natin, si Tropang Bonosim. Edit mo para makalembang nila yung bell sa kanto ng 4. Ayan, bell, bell, bell. Sure na sure kasi ang pasok na pasok kasi kapag nakalembang. Ayan. Importante yung makalembang. Click mo lang yung sa made for kids. Pili mo yung isa, yung not made for kids. Edit mo, tapos sa basic info niya. Ayan. Maraming salamat. Sino pa ang hindi? Yung aking may bahay pala. Baka nagdidikit din yan eh. Nandun sa taas eh. Ayan. Baka may mga ano rin kayo dyan. Ang aking may bahay. Ayan. Ayan o, merong 54 ang aking may bahay. Nagsisimula pa lang. Tropa, bigyan mo nga ng isa. Mabalikan ka niya, no? Malit pa yung bahay niya eh. Nagsisimula pa lang. Nasaan ba yung link mo, mami? Baba ka na ng link mo, mami. Ay, nabigay na pala kanina. Baka naman. Dikit na pala kami ni Ate Margie Tadena. Ayan. Luto lang ng turon. Ayan, dikitan nyo lang ako, balikan ko kayo mamaya. Ayan, si Loyal Ako Vlog. Pahingin ng turon mo, Loyal Ako Vlog. Turon ni Loyal Ako Vlog. Ang turon ni Loyal Ako Vlog. Ayan. Makidikitan po ang aking misis. Ayan. Charmaine Lay. Babalik yan, nandun siya sa taas eh. Nag-comment din kanina. Ayan, ito ang kanyang link. Ayan o, sa kanto ng 4. Ayan. Ayan yung link. Babalikan kanya kasi nandun lang yan sa taas. Nakikinig yan eh. Nanonood. Ayan. Pa-flex pa pala yung link ni sa kanto ng 4. Ayan. Ayan. Bigyan ng isdain. Ayan. Ang bananas. Ayan na yung link. Sa kanto ng 4. Ayan. Maraming salamat sa 11 million. Ay, kuya, pasensya na po. Nawala internet ko dito sa bahay. Nawala tuloy. Okay lang yan, Faith. Balikan mo lang kasi medyo marami yung dumikit sa'yo kanina. Ayan. Balikan mo na lang yung mga nag-iwan ng bakas. Ayan. Faith Ledo QSA.
Flinex natin kanina yung, ayan. Balikan nyo po yung mga, nag-iwan ng bakas sa inyo, ha. Ayan. Balikan. Ayan. Dan na daw, Ma'am Charm. Ma'am Char, sabi niya. Ayan. Sure po yan, kuya. Balikan ko sila. Ayan. Yan ang maganda. Sino pa ang hindi natin na-flex? Ayan, si Yosh TV pala. Yosh TV. Ayan. Ayan, nagla-livestream din to si Yosh. Ayan, laki na ng bahay ni Yosh. Ayan. Ikita nyo yan. Nagpapaangat din yan si Yosh TV. Tuwing hapon. Ayan, si Yosh TV. Katim ko yan sa Team Vibes. Kami ni na Tropang Bonusim. Ni na Loyal Ako Vlog. Ayan. Nagpapalaro rin yan. Namimigay yan ng WH. Ayan. WH Yosh TV. Ayan. Nakita nyo si Yosh TV. Makit siya kanina kaso inayos na yung StreamYard niya. Kasi hindi siya maka-StreamYard kanina. Sa kanyang live, nag-direct siya kay Lolo. Ayan. Ayan, Yosh TV. Ayan, nakita niyo si Yosh TV. Legit na legit yan, Yosh TV. Yosh TV. Nasaan na kaya si Mami Lynn? Kanina pa BG lang si Mami Lynn eh. Ayan. Sa kanto ng 4, Dan. Look sa'yo, complete pack. Ayan. Ito naman po, Lyrac and 1010 yan. Sa mga babies namin yan. Ayan, may bago tayo. Andres Desalio. Ayan, welcome sa live stream ni Rockster Clicks. Andres Desalio. Ayan. Hindi ba Andres Desaya yan? Andres Desalio. Ayan. Yung link ni Lyrac and 1010 hanapin natin. Ako nagmamanage yan, kaya pag dinikitan nyo yan, yung account ng aming mga babies. Ayan. Ako rin po ang babalik sa inyo dyan. Babalikan ko kayo. Ayan. Alam natin. Andres Desalio. Okay yan. Hindi masyadong halata. Ayan, balikan mo yung mga link dyan, Andres Desalio, ng ating mga friends na nandyan. Nagpe-flex tayo kanina.
channel po ng aming mga babies yan, yung Layrock and Tenten. Ayan. Ito po ang kanilang link. Ayan. Baka naman, Andres Desalio. Ayan. Pwede ka magbaba ng link mo rin, Andres Desalio. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa 5 million viewers natin dyan. Ayan, sa ating mga friends. Ayan. Ay, ikaw ba yung Andres Desalio? Ayan. Maraming salamat, Lakay. Ikaw pala si Andres Desalio. Saan ba yung link mo kanina? Hindi ko pa napindot yung kaninang link. Ayan. Hindi ko napansin. Ay, oo nga, ikaw pala. Ayan, tropang Ilocano ka pala. Ayan. Maraming salamat, bossing Andres Desalio. Ayan. Pwede mong ibaba yung ano mo dyan, bossing, yung Lakay Andres Desalio. Ayan. Baba mo yung Hagdan Andres Desalio. Baba mo lang yung link mo. Baka madikitan ka ni tropang bonusim. Ayan. Katropa ko yan sa kabila. Ayan. Sa kabilang team. Hindi ko napansin yung pangalan mo kanina. Andres Desalio. At babalikan ka ni Layrock and Tenten. Puntahan ka rin ni Layrock and Tenten. Dapat may intro siya. Ayan, nandito ako sa intro mo. Andres Desalio. Meron siyang 550. Ayan, nawala na yung mga friends ata natin kanina. O, iba yan. Ayun, 550. Ayan, mayroon na tayong 1 and 38 minutes. Kahit lang, 2 hours. Ayan. Ayan, Lakay, Andres Desalio, ayan. Dinikit ko na sa iyo si Layrock and Tenten. Layra and Tenten. Ang aming mga babies. Ayan. Layra and Tenten. Ayun. Andun pala si Pinoy Monovlog. Nandun sila sa kabilang banger.
Ayan, meron tayong 3 naka-video. Maraming salamat. 551 na. Ayan, sino pa ang ating mga ano dyan? Ayan, Bon James D. May paangat. Oo, kanina madami sila. Nagsialisan na napangat na. Maraming salamat, Loyal ako vlog. Napangat tayo kanina eh. Napangat na eh. Nagalisan na sila. Ayan. Bon, bigyan mo nga rin ng ano. Bigyan mo nga ng paninja tong ano sa mga babies namin. Si Lyra and Tenten. Bigyan mo nga rin ng 5 paninja. Kaloka, ang hirap talaga, no? Pagkatapos ng ano kanina, wala na sila. Nangalag bigla. Ayan, nagpangat-pangat. Ano rin tayong ano, pangat. Nagpa-practice na rin tayo magpangat. Ayan, hindi ka man naggala ngayon, Bon. Wala, may nabawas sa'yo, Bon. Yan. Sana sabay-sabay na tong LS natin, Bon. May LS din si ano, Kumpad Derek sa kanila. Pusing ko lang to, ano, 2 hours 1:44 na ako. Pusing lang natin to. Tapusin lang natin ng 2 hours. Gusto ko na mag-edit ng video saan. Tinatamad ako kaya nag-LS na lang ako. Ayan, ilan na lang natirang legit dyan. Yung pa yung ninja ko. Lamang hilak tayo yung sabay-sabay. Ay, sabay-sabay. Sabay-sabay ang pa-LS natin. Paano yan? Yan, 15 minutes more. At tayo gustong mag-livestream na. Gusto nating mag-monica agad. Paano ang hirap mag-edit ng video.
Salamat ate. Royal ako vlog. Salamat sa pabiji. Tapusin ko lang tong 2 hours. Talagang yung inaatag mo lang. Sa mga rin. Handa. Gusto man sana mag-edit ng videos pero at meron dalawang nakabiji. Hindi ako yung isa. Ayan, 3. 3 watching. 3 watching. Salamat po sa pabiji. Ganito ang LS natin, Bon. Nabubuhay tayo sa pabiji-biji. Ayan, pabiji-biji ang buhay natin. Yan, 149. Nakakatawa itong buhay natin, bro. Kali dalawa lang kayo naka-BG ni Ate Loyal ako vlog. Dalawa kayo naka-BG. Yung yung account ng mga babies ko naka-BG rin. Di 3 watching. Mata na yung iba dyan. Wow. Tapos nabigay sa'yo. Mahaba yung yung LS mo kanina. Ilang hours ka kanina po? Ilang hours siyang 37. Nabigay. Yan, 10 minutes. Balikan ko pa lahat ng bumakas. Sige lang, Lakay Andres de Salio. Balik ka, balik. Balikan mo yung mga nagbakas, Lakay. Sige. Okay lang, Lakay. Lalo lang kung naka-cellphone ang gamit mo. Ayan, 4 na oras, 37. Kunti pa rin. Tagal na yung 4 hours. Ay, nako. Kapangawit. And at least kung may mga mata, may pamata-mata ng konti dyan. Buti nga, hindi tayo naputol ngayon eh.
hindi nahulog ang ating live stream. Medyo okay na si StreamYard sa akin. Hindi na nalalaglag ang ating live stream kay StreamYard. Salamat naman. Kahit walang saan kaya si Yos? Wala ko, gaayos lang si Yos. Hindi na bumalik. Anak ng tete mo. Wala na tayong mga bananas na pipitasin. Wala na. Countdown na lang tayo. Idol Bon James G, padikit naman. Ayan. Yan, isa yan sa tropang Ilocano, Bon. Padikit naman si Andres Tesalio, Bon. Ayan. Si Bon James D. Ayan. Ayan, okay lang, kahit ninja lang. May paninja ka lang kay tropang Ilocano ko yan, si Andres Rizal, yung bagong recruit. Si Bon James di naman lakay ay ka-team ko sa Team Vibes. Kaya maraming salamat po. Bigyan mo ng kahit isang paninja si Andres Desalio. Itong si Bon James D. Lakay ay lapit na itong mamone. Nangailangan lang siya ng watch hours. Ayan. Watch hours ang kailangan. May yaten lakay, sabi ni Pops TV. Ayan. Matay pa lakay. Arad TV ni Andres Desalio lakay. Matay pa awang king ka. Nabalbas tayo paigi din. Hindi po makadikit. Yung ninja mo na lang po. Popsi TV. Ayan. Popsi TV. 3 minutes na lang ako lakay. Pagod na ako. Sakit tong
Masakit na itong likod ko. Nakaupo. Hindi ako mapakali nakaupo lang. Ayan, si Papsi TV. Naka-live tayo. Ano? Naka-live. Wala na, nag-alisan na sila Lakay. Naka-live, anak ko. Basta mag-comment ka na lang Lakay, Papsi. Ayan. Lakay Andres Desalio, link mo daw. Tigitan ka na yan. Si Papsi TV nga, Bon, bigyan mo ng ano, kahit isa si Papsi TV. Kung okay lang. Opo, okay naman. Tigitan na. Yung itutuloy mo na. Uy, tigitan na. Hi guys. Asistente. At kaya nakita Lakad tali. Yan, sayaw muna Lakay. Okay. I wanna take sana Ayan. Sige, tapusin lang natin itong 2 hours Lakay. Sakit na ng ano, likod ko na nakaupo. 2 oras ka nakaupo. Apay ka barbaro napan ka di sa baling nga bagay mo. Daddy? Nabali-balay ko niya. Paano makita? Kulay man! Madi! Ayan na mga link. Ang mga link. Yan, salamat po. Ayan. Ikunak na ba dabasin ko? Okay. Kunak mo dabasin ko rati detan. Hindi ko detan. Deta pene. Hi guys. Apply. Kamang kita ta dito yun. Okay lang. Ako dito na text. Okay, Lakay, Andres. Salamat. Ayan. Pwede mo rin unahan si, si Bon James. Legit yan si Bon James Lee. Kaso nga lang hindi makadikit yung main niya. Papa Ninja yan. Nasa description naman nitong LS ko. Nasa description. Next time, idagdag ko na rin yung link mo, Lakay Andres. Ayan. Mamaya, i-edit ko na lang mamaya. Kasi bago ka sa tropang Ilocano, lalagay ko yung link mo. Lahat ng ka-group ko, Lakay, nandun. Kahit si Papsi, nandun sa description ko. Check nyo yung mga link ninyo dito sa description ng video ko. Nandyan. Yung dadagdag ko yung sa'yo, Lakay Andres. Andres Desalio. Salamat sa support, Lakay Andres. Ayan. Thank you very much. Ito ang aming bunso, si Tenten. Ayan. Si Ate Leira nandun sa taas. Ayan. Bye guys. Ayan, ma-end na tayo. Play na natin ang ayan. Ang ating and ayan ang ating video. Kadya nga ito ka din, anak ko. Lupang hinirang na, lupang hinirang. Ayan.
Dapat lagi. Ayan. Bye guys. Ayan. Salamat. Naibigan lagi. Dapat kami. Okay. Next time ulit. Salamat. Bukas ulit.